Si Bicol. Mangrove yan to guys eh. Yan, mangrove yan. Yan. Ito yung stem niya. Yan. Maliit pa siya. Pag wala pa siyang branches, ayan. Ayan. Bicol. Nahuwa kami ng suso. Kung ano man sa inyo suso. Suso. Ano ito? Ganito suso. Ayan. Ayan, maliit. Malalim na siya. Maganda siya guys kasi malinis. Yan o, super linis yung taob na eh. Ay, nasira na. Sira na tsinelas ko. Sakit pa naman. Ayan siya, maraming mangrove guys. Ayan. Gina-implement nila na hindi tatabasin ng tao. Kasi yun ang nakakatulong para sa safety ng safety ng dagat. Kasi ginapamahaya ng mga bawal dito. Kailangan tumanim ka naman tumanim. Kasi hinuhuli dito ang magpalisiyan nila dito sa Bicol. Ayan. Kailangan wala siyang basura guys oh. Kita mo yung guys. Sa ilalim kami niyan. Sa ilalim. Ayan. Napakaganda. Ayan. Ang puno niya. Napakalinis. Ayan. Ayan. Ayan ang ginto. Ayan. Wala siya mga plastic na basura. Wala. Sa Manila lang yung ganyan guys. Dito, ginaano talaga. May mga plastic din siya. Nalitaw. Pero, bihira. Nasira yung sinelas ko. Sinelas ko nasira. Ayan si Bicol. Diba? Ginaano talaga nila. Ganda. Ayan. Ginaalagaan talaga nila ang mga bawat isang branch. Ayan. Yan ang puno niya guys. Ayan. Pag baby pa siya. Ayan. Pag malaki naman yun. Yan. Yan. Lalim kami Bicol. Kapanguha ng pakinhaso. Ayan. Ayan, diba? Tahimik. Bawal. Yan, ilog na yan siya guys dyan. Diba? Ganda-ganda. Yan si Bicol. Kapanguha. Taob na siya. Lumalalim na ang tubig. Papunta namin kanina, konti pa lang. Nasira yung aking tsinelas. Yan. Rinig mo, ibon. Ayan. Ayan.
ayan na siya. Yan sa ilalim. Di ba wala kakita plastic? Natural nature talaga siya. Yan. Ang rinig mo lang, mga ibon. Yan. Yan siya. Ang suso. Ayan, may suso pa siya guys. Ayan, may suso. Ayan. Pa isa. Ayan, pa isa. Ayan, pa isa yan guys. So, ayan o. Ayan, yun yung kinukuha namin. Yan, sa pa isa. Wala siya isda. Ayan. Ha? Diba guys? Na. Yan siya. Ano pa kalinis. Mga dahon lang ng sanga. Wala kakita. Mga plastic. May pasibito sa ilog. Ayan. Ayan siya. Napakaganda. Beautiful nature talaga guys sa Bicol. Ayan. Sino man hindi pa nakasubscribe kay Bicol TV Brothers guys. Pa-share na lang guys. Yung mangrove. Baby mangrove yan ang guys. Ayan. Ayan. Kita mo na ito. Parang kita yung sabihin yan. I-video natin yun. Bakit marinig niya yan? Bye-bye.